Hanap kayo. Hi, ma'am. Dapat sila yung una, kaya ito katuon. Hanap kayo. Hi, ma'am. Morning, agla. Sakay. Market. Sidad po market. Kanin ako. Pasindan po. Tuan ha, burong. Ano mga mampanios? Yung ano, tuyok-tuyok naman daan San Miguel na nagkulit eh. Ayo aja dia ay. Kayak tuyok man. Ngit-ngit mo na kapira. Yan, duwa na na. Day! Uy, di ka na mo? Abi siguro nag-una ka sa proud magkatizin student. Naata sa karon sa Barangay. Leonora B. Marilosi ang Barangay. Ha?
and gentlemen, good evening. So, dito tayo ngayon sa Crossing Paradise sa Bigat, Bohol. So, nag-aantay po kami. Nag-aantay po kami ng ano namin, kalaban. Nagpapahinga muna kami sa gitna kasi galing pa kami sa Kalambugan ng Bohol. Nanalo kami doon tapos 40 pesos lang yung panalo. Uy, nakadawat mo? Oh, Uy, ba yun? Chat ito si Kuan. Ano po masasabi mo sa laro natin kanina? For me actually, nagtutulungan naman. We have teamwork naman as a team. And alam mo yung, grabe yung laro natin. Tapos yung panalo is 40 pesos lang. Hindi na na-expect yun. Grabe na kailangan set kami tapos sa kailangan game. Tapos 40 pesos lang yung bayad sa amin. Dapat mga, magkano ba dapat? Siguro mga 15. Sino ang pinakamahirap na blackan kanina? Blackan? Wala naman, hindi naman magaling na naka-video. Hindi pala. Sino naman yung mahirap idig yung atake? Yung UT. Sige. Sige, grabe ng daga. Okay, take 5. So magandang gabi sa atin, no? Dito po kami ngayon sa Crossing Paradise and Trinidad Bohol. So kung makikita niyo, nakakarating lang namin. I'm very haggard and also I have here these 3 boys and habang nag-aantay po kami ng mga kalaban namin dito. Una snack. Ay, may ice na. Thank you so much. Okay. Sa kanila lang pala yun. Okay. Ay, may mag-jowa dito, guys. Actually, over pa ang dalawang yan. Sinasin ng kagabi. Ay, bantog na ganina si Duwang. Siyo. Huy! Hilom! Tapila po ni inyong kuan. Tika ni, isa ni isol ni di? Pupayat mi ana.